Ma'am, baka you can help us sort out ito hong mga initiatives ngayon on, reorienting our traffic flow and traffic management. What do you think, ma'am, in a personal note, ito hong no garage, no car policy? Alam po ninyo, tayo na lang sa buong mundo ang hindi nagpa-implement niyan. Sa lahat po ng aking binisita na mga bayan, yan po ay pinatutupad. Okay. Dahil unang-una po, yan ay dahil sa safety din. Dumadami yung carnapping, even abroad. Opo, kahit sa Amerika po kaya nila ipinatupad yan dahil dati-dati nasa gilid ng kalsada, pwede mong iwanan yung kotse mo, ngayon hindi na pwede. Kinabukasan, hindi mo na makikita. Totoo, baka makarnap na. Oo. Sa ibang bansa po, sa Asian countries, katulad ng Singapore, kaya po ginagawa yan para masiguro na walang magpaparado sa makalye dahil naman sa traffic. Ma'am, isang kangyat na katanungan, ma'am. Baka ma-violate natin yung rights ba nung isang tao na magkakaroon siya ng isang vehicle, can keep a vehicle in that manner, baka ma-violate natin yung kanyang prerogative ka nga. Actually, remember na there are two levels ng mga rights natin. Pero ang pinakamataas dyan is the right of the state. The right of the state. Yung right ng isang estado para pangalagaan yung mas marami sa kanyang mamamayan. Opo. At yan po, dyan papasok yan. Opo. Although nakikita na natin yung pwede din siya sana na ipilit yung kanyang karapatan, pero may mas mahigpit pong pangangailangan. At yun ay pangangailangan na gamitin yung daan for the purpose by which it was created.